Yung mga bundok na yan, oh. Ayan, may dadaanan tayong dagat, ayun. Alright. Huwag lang tayo mahulog dito. Good morning mga kabarako. Good morning sa inyo. It's a nice Sunday morning. Kumusta kayong lahat? Andito tayo ngayon sa boundary ng Sangay tsaka Tigaon, Camarines Sur mga kabarako. May pupuntahan tayong isang classic na highway lapit sa dagat dito sa may parting Sangay mga kabarako. Maganda raw yung kalsada na ito, yung coastal road na ito mga kabarako, kaya bibisitahin natin ngayon at i-share namin sa inyo ang aming mga experience for today mga kabarako. Good morning. Kung bago pa lang kayo sa aming channel, welcome sa isang episode ng aming travel on two wheels. Ako nga pala si Renz ng Team Barako Motovlog. Kasama ko ngayon again ang aking misis as my OBR for today's ride. What's up? For today, let's enjoy the ride. Huwag niyong kalimutang panoorin, i-like at i-share ang aming mga videos. At ganoon na rin, isang malaking tulong kung kayo ay mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat sa inyong suporta. Maraming salamat sa pagtangkilik at pagsuporta sa mga maliliit at local motovloggers. Let's go and let's enjoy this ride. Take care tayo, ride safe lang tayo mga kabarako. Enjoy lang natin ang view at ang beauty at ganda ng sceneries along the way. Let's go. Yes, a part of this road of this Bicol 630 highway are still under construction. So ina-widen din pala tong mga ano na ito, Bicol 630 highway. Solid na bato yata yan, no? So ito yung bundok kanina mga kabarako, napansin nyo yung pag start pa lang natin, ito yung bundok na yon. So tatagos pala talaga tayo sa bundok. Yo, super solid. Grabe, super solid. So muli, no, kung di pa kayo nakakapunta ng Bicol region, di pa kayo nakakadayo sa Camarines Sur, isa ito sa mga lugar na pwede nyong puntahan, dayuhin, no? At hindi kayo magsisisi. Very relaxing, very calming, very therapeutic tong lugar na ito mga kabarako. Malapit-lapit na tayo. So nandito na tayo sa naglalakad yung ano, Patitiknan, Barangay Patitiknan. Naku, may traffic enforcer. Matitikitan tayo mga kabarako. Dito pala tayo sa Barangay Patitiknan, Sangay, Camarines Sur. So dito yung tourist attraction na pupuntahan natin mga kabarako for today. Currently we are 7 minutes away, 4.5 kilometers away. It's already 11:10. We are enjoying the view, looking ourselves with the beauty of
and the sceneries along the way. Hindi tayo pick up ng pace. Nakakamiss maligo sa dagat mga kabarako. Nakakamiss maligo sa dagat. So compared sa mga resort, mga swimming pool, iba kasi yung hatid na healing effects ng dagat. Yung breeze, actually parang inaano siya, yung ayun no. Actually yung paliligo sa dagat or pag-immerse or pag-stay sa mga malalapit sa mga beaches, no, yan ang mga parang isa sa mga sinasuggest sa mga may history ng anxieties and depression. Hindi totoo yan. Iba kasi yung therapy Oo, na lang nagagawa ng dagat. Well, oo, pati sa may mga hika, may mga respiratory problems. But anyway, no, mga swimming din tayo mga kabarako. Kasi kung makakapag-swimming din kayo, no, hopefully matapos na yung pandemic para we can live to our normal lives. Pero habang hindi pa nawawala yung pandemic, let's continue to go on with our lives. Live our lives every day. Always be thankful. And always appreciate all things na binigay sa atin ng Panginoong Diyos. Yes, yes, yes! Pasigsagot paakit na rin. So meaning to say, yung bundok na nakita natin kanina sa background, ito na yun. Namimiss ko talaga ang Tanay Pililla Road mga kabarako. Wawawiwa. Yes, yes. Ang sarap tumira dito Ang sarap tumira dito. Araw-araw na makikita yung dagat. Shout out sa inyo mga brother. Ride safe. Naku, di na natin ano yung pangalan ng tulay. Yo! Ito yung mga part dito na under construction pa rin, under beautification. So ginagawa nila ng mga harang against kontra kontra mudslides, landslides, especially na ang Bicol region ay prone sa mga bagyo. Syempre naturally, no, lumalambot yung mga bundok, nagkakos ng mudslide, landslide, rock slides, no. So ayan. So far hanggang dito, super sulit pa rin ang daan. Napakaganda pa rin ang daan. Napakaganda talaga. Smooth na smooth. Yes, yes, yes. Black na black pa yung kalsada. Mukhang bagong gawa. Yo! Dito na tayo sa welcome to the Partido Rivera.
tayo. Dito tayo sa Patitinan, Sangay, Camarines Sur. Welcome to the Partido Rivera, Pride of Patitinan, Sangay, Camarines Sur. Okay, tingnan natin kung gaano kaganda yung view dito mga kabarako. Ayun. Woo! Kita nyo yan. Kita nyo yan. Ayan. So yung buong kalawakan ng Pacific Ocean na yata ito mga kabarako. Kasi ang Sangay, Camarines Sur ay malayo na sa mainland. Kaya kung hindi ako nagkakamali, this is already the part ng Pacific Ocean. So ayan, gaano kaganda yan. Ayan mga kabarako. Ayan, so papunta roon ay Tiwi. Punta na ng boundary ng Tiwi tsaka Camarines Sur, no? So Sangay, Tiwi boundary. Ayan, ayan. So tingnan nyo kung gaano kasolid tong lugar na ito mga kabarako. Pakit tayo ng kaunti. Huwag lang tayo mahulog. May ilang namamangka. Ang lalim yata dyan. Ayun, dalawa. Namamangka. Hindi. Parang nangingisda. Dalawang boats. Kita nyo ba yan? Huwag lang tayo mahulog dito. Ikutin natin yung buong view ng dagat mula dito sa aking kinalalagyan. Ayan, oh, sobrang blue na blue, ibig sabihin malalim. Wow, wow na wow. No. Buwis buhay to. Huwag lang tayo mahulog. Sa background natin ang Atulayan Island yata yung hindi ako nagkakamali. Yung background natin yung isla na yan na maliit. So baba tayo. Baka malaglag tayo. So yung dinaanan natin kanina, yun yung buong coastline na yun. So pag ganun tayo. So kung hindi ako nagkakamali, yun talaga yung yun yung Atulayan Islands. Kung hindi ako nagkakamali So kagaya din sinabi ko sa inyo, hindi tayo masyadong familiar sa lugar na ito sa first time natin. Ayan, so galing tayo doon. Ayun yung area na yun. So buong sumircle tayo. Circle. Ayan, kita nyo yung na yun, yung namamangka. Oh, mukhang super solid ng lugar na ito mga kabarako. Ayan. So pag napunta kayo dito sa Camsur, nalayo kayo dito sa Bicol region, lalo dito sa area ng Camsur. So isa sa pinaka point of attraction or local tourist attraction ay dito sa parte ng Sangay. Ito dito sa tinatawag natin na dito sa Patitinan, Barangay Patitinan. So ito yung tinatawag na Partido Rivera, no? So hindi ko alam bakit siya tinawag na Partido Rivera, no? Siguro dahil meron siyang comparison sa isang place na ganito sa isang foreign country kung hindi ako nagkakamali. So i-research natin yan para alam natin bakit siya tinawag na Partido Rivera mga kabarako. Ayan. Kita nyo yung mga bangka na yan.
Init ng trip natin. Dito tayo sa sa platform ng viewing deck. Dito kami sa platform ng viewing deck dito sa area na to. Okay. So meron dito sa point na ito, meron maliit na tindahan. So pwede kayong bumili ng mga tubig, konting makakain, may puto, may itlog. So ito lang yung place na pwede yung pagbilhan ng konting makakain. So actually, maraming tao ngayon kasi papunta sila ng TV Albay. Mag-church daw sila pero hindi sila pinapasok. Kaya yung mga pupunta ng Albay, galing kayo ng Kamsur, so wag nyo na i-try kasi mahigpit yung Albay. Required ang swab test mga kabarako kahit galing kayo sa loob ng Camarines Sur. Okay, akit tayo dito, medyo mas mataas dito. Ayan. So ayan yung mga yan, no? So ang ganda kasi sa likod mo is complete view ng dagat at sa harap mo naman is complete view naman ng buong kabundukan. So kabilaan yung makikita mo na view. Ayan. Ayan. So gaano ka solid yung lugar na ito? Solid. So, okay na okay bisitahin talaga. Ayan. Sige muna natin. So paalis na kami sa dito sa Patitinan. Alis na kami kasi medyo mainit. Biyahe na kami. May pupuntahan pa kami isang lugar, no? Ayan mga kabarako. Salamat sa isang magandang experience ngayong araw. Pag-relax tayo kahit paano. So tara na. Let's go. Let's go. Let's go.